Hello kay Lucan 1! Welcome to my YouTube channel! At datayon ito episode 24, kaya samaan niyo po ako muli! Tayo pa nga dumalan dito sa Roque Ago, Aginga Poblacion, Santo Tomas kay Lucan 1. Nagmayat-matan ito simbahan di Santo Tomas. Kay Lucan 1 na ratitatayan ti simbahan. Holy Guardian Angels Parish Church located at Santo Tomas, La Union. Gaputan ninang tibinyag ni Kailukan 1 kin Bibi Athena, double purpose ang ganap Kailukan 1, kasal pa ni Mari. Pagpalain ka naneng. Nagkataganda niya. Wait, take picture na. Sige. Okay. So ready? 1, 2, 3. Galing-galing mo. Galing-galing mo. Congrats ko. Kumpare. For today's video, ninang muna si Kailukan 1. Alden, dito ka. Congratulations, Mari! Humayo kayo at magpakarami. Kailukan 1 yun, nakikimarites na naman. Kailukan 1, nagsimilar tayo pa. Kailukan 1, nag-itimin nag-iyay pare ka na kumari tayo. Ay, ang gaganda po ng aking mga kumare. Kumari na dumara, yun na pa yun eh. Hello, baby Athena Ruan! Kaya na po, tumaliw ka na. Oo, nasanay na. Nasanay siya eh. Ang ganda-ganda yun. For the seminar muna tayo kay Lucan 1, tano maamuan no kasapno ti ka-importansya na ti pagiging ninong kaninang yan ti inaanak. Buti ko si Papa. Ayun, Kailukan 1, pwede na. Welcome to the Christian World, baby Athena Ruan Lublera. Alam pala yung mga batang ito. Ang ganda-ganda mo. Sa ganda mo, kinagata ng ano. Bakit yun na? Ngayon pa naman nabinyag mo. Yun, Kailukan 1, hintay mo ipangantay. Kailukan 1, this is it! Shoutout po kay Mr. Edmar Villanueva, Mrs. Angelica Lublera, my kumare, Mr. Busridge TV, vlogger from the Mortes, supportan na rin po natin ang kanyang channel, Mr. Dondon Viduya at kay Mr. Rex Gama. Kailukan 1, pakilala gayong kanya yung newlywed ni Ate Angelica Lublera. Napakaganda, di ba? Kailukan 1. At ayun din yung kanyang husband. Kailukan 1, si kumpare ko. Hello po. Bye. Ni, day bagbagada. Si Kailukan 1, mapan makidaya. Agraragsak da Kailukan 1, tanagadukan nung itis da nga, umapaw damdama. Kailukan 1, arati dayan ti, Balaok Santo Tomas, Setio Solar. Tata Kailukan 1, di makikita dito nga. Kailukan 1, kat part iti, Kapingping Lake. Kailukan 1, ang nag-chechi at reception. Diyan yung makita yung Kailukan 1. Once again, congratulations for the newlywed Mr. and Mrs. Angelica and Rodney. And also for our MC, the sister of bride, congratulations Mama Liza Ashley Bukaw for passing the professional teacher licensure. Gaputan na addayo ti panagnatayo, kailangan ko ng fully tami ka Ilocan 1, tano adda pigsama nga magnapaawid. This is it, ikamakam kun.
Ginayad ka mo, aka Ilocanuan, baka maltutan ka. We have Ma'am Maribel tonight. Madam Maribel, where are you? Coming po. Where's Madam? I see. Ang dakilang vlogger po. Oh, marami pong like dito, marami viewers din po ang ating vlogger for today. We have Madam Maribel tonight. Pasubscribe na lang po. Ano po pangalan niyo po? Yun ang kanyang binablog. Follow niyo na siya. Okay, picture taking. 1, 2, 3. Diba? Ganda na natin mga lumipad pa ito. Okay. Pupunta na po ang ating again, ang follow ko. Baka gusto mong salita dito. Parang follow ka nila. Ang basta follow na lang po. Subscribe si Madam Maribel Takanay, our vlogger for today. Wala pa ka naman po natin. Okay, thank you so much. Thank you for the beautiful souvenir, Bibi Ate Naru Alublera.